Masayang araw mga bata, maligayang pagbabalik muli sa ating edukasyon sa kapakatao anim. Tayo ngayon ay nasa ikawalong linggo ng ating pag-aaral para sa unang markahan. At ang tema at aralin natin para sa linggong ito ay paggamit ng panuring pag-iisip. Tayo ngayon ay nasa pinakahuling bahagi na ng ating aralin sa unang markahan. Kaya naman tara, sama-sama natin tuklasin, pag-aralan, ang huling bahagi ng edukasyon sa pagpapatawa para sa unang markahan. Handa na ba kayo? Para sa gawain sa pagluto bilang pito, magpasya para sa kabutihan. Una, maganda ng isang folder, kulayan ang mga gilid nito isulat sa loob nito ang pagkapasya para sa kabutihan. Halimbawa, hindi na ako mananakit ng aking kapwa. Idikit ang mga gawa sa Manila paper at ipaskil sa tahanan. Maaari kang humingi ng tulong sa iyong mga magulang, sa iyong mga kapatid, mga pinsan o kaya naman sa iyong mga lolo at lola sa paggawa ng gawain ito. Masaya ang marami masaya kung may katulong at lalo tigit mapapadali ang iyong mga gagawin kung kayo ay sama-sama at tulong-tulong. Muli, inaanihahan ko kayo na ipost ang video na ito para sa karagdagang oras ng iyong gawain. Tara, sama-sama nating gawin ang World Wall. Para ipagpatuloy ang ating gawain, narito ang gawain para sa araw na ito. Pag-ugnayin ang suliranin at pagpapasyang gagawin. Mula sa hanay A, ah, hanapin ang mga pagpapasyang gagawin sa hanay B. Ipos lamang ang video na ito upang magkaroon ng karagdagang oras at masagutan ang mga sumusunod na suliranin na maaaring gawin sa inyong kwaderno. Una, nakita mo yung kaklaseng ulila na walang baon. Ikalawa, nakatingin sa iyo ang mga batang kapitbahay habang naglaro ka ng iyong bagong laruan. Ikatlo, hinikayat kang sumali sa pagtatanim ng mga puno sa inyong barangay. Ikaapat, may mga tao na tatapon ng basura sa ilog. At ikalima, nakita mong inaaway ng mga batang salbayang isang bata. Mula sa hanay ba, hanapin ang papasyang kagawin. Isulat na lamang ang titik ng iyong sagot. Pangako ko Gumawa ng pangako na laging magpapasya para sa kabutihan ng lahat o nakararami at hindi sa pansariling kapakanan ng haman. Siguraduhin na ang pangako na iyong bibitiwan at isusulat ay pangakong iyong susundin habang buhay. Tandaan, magpasya para sa kabutihan ng lahat at nakararami at hindi sa pansariling kapakanan naman. Muli, maaari mong ipos ang video na ito upang magkaroon ng karagdagang oras. Maaari mong gawin ang iyong sa isang band paper na short o di kaya naman sa iyong moderno. Lagyan mo ito ng iba't ibang mga palamuti, dekorasyon, o mga iba't ibang disenyo para mas lalo itong maging kaaya-aya sa paningin. Tandaan, ang pagbuo ng pasya ay isang gawain kinakailang pag-isipan mabuti at maglaan ng sapat na oras na panahon. Hindi kailangan maging pabigla-bigla dahil maramang bagay ang asalalay dito. Sa pagbuo ng isang pasya, marami kang dapat isaalang-alang. Ang bunga ng mabuting pagkapasya ay dapat laging sa kabutihan ng karami. Ang pagiging mahinahon ay kailangan din ng isang mabuting pagkapasya. Tandaan, kapag gumawa tayo ng pasya, kailangan natin itong pag-isipan ng makailang kulit. Maglaan tayo ng mahabang panahon, subalit ito ay limitado. Hindi natin kailangan gumawa ng desisyon na pabigla-bigla dahil may mga bagay na dapat tayong ikonsidera. Halimbawa na lamang, huwag tayong gagawa ng desisyon o pagkapasya kung tayo ay lubang masaya. sapagkat ito ay makakapekto sa ating desisyon. Huwag din tayong gagawa ng desisyon kung tayo ay kilit na galit. Dahil ang ating emosyon ay magtutulak sa atin upang gumawa ng isang negatibong desisyon. Sa pagbuo ng isang pasya, marami kang dapat isaalang-alang. Gaya na napag-aralan natin sa mga nakalipas na aralin, nariyan ng apat na salig sa buto pasya. Nandiyan ang impormasyon, ang oportunidad, ang mga payo, at syempre, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga kasama sa buhay upang higit nating maunawaan ang ating gagawing pagkapasya. Nararapat lamang na i-consider natin o i natin ang ating kapwa sa pagbuo ng desisyon. Dahil, ang bunga ng uguting pagpasya ay dapat laging sa kabutihan ng nakararami andaan na ang pagiging mahinahon ay kailangan din upang makabuo ng isang mamuting pagpapasya. Para sa ating huling gawain, ang gawain sa pagluto bilang walo, iguhit ang masayang mukha o ang sitwasyon ay papakita ng matalinong pagpapasya at malungkot na mukha naman kung hindi. Una, nag-ipon like ng pera si Simon para ibili ng kanyang gustong-gustong sapatos, subalit nagkasakit ang tatay niya at wala mapambili ng gamot. Kinuha niya ang kanyang ipon at ibinigay sa kanyang mga magulang. Masayang mukha kaya o malungkot na mukha? Tama, masayang mukha. Ang iyong mga naipong pera ay nararapat lamang na gastusin sa isang makabuluhan at nararapat na gawain. Katulad na lamang ng pagbibigay ng kanyang naipon sa kanyang mga magulang para mabili ng gamot. Maaari naman mag-ipon uli ng pera si Simon para mabili niya ang gustong gusto niyang sapatos, pero kapag buhay ang nawala ng kanyang tatay, hindi na ito maaari pang maibalik. Ikalawa, magtapon, magtatapon ng basura si Kenneth malayo ang basurahan sa kanilang lugar. Itinapo na lang niya ang basura sa ilog dahil nakakita. Malungkot na mukha. Hindi dahil wala nakakita sa iyong gawain, tama na ito. Tandaan, ang salitang honesty is the best policy. Ang pagiging tapat sa sarili ay pagiging tapat sa kapwa. At ang pagsunod sa mga ipinagbabawal ay makatutulong sa atin upang maging maayos Malinis ang ating kapaligiran. Ikatlo, tumulong sila ka sa gawaing bahay kaysa maglaro ng computer kasama mga kaibigan. Ano kaya ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, minabati kita. Natural lamang na tumulong tayo sa mga gawaing bahay. Ito ay ating responsibilidad dahil tayo rin ang nakatila sa bahay. Para tinigin natin itong maayos, malinis, upo na sa gayon ay maging tayo sa anumang karamdaman o sakit. Ang paglaro sa computer ay labis na makasasama sa ating kalusugan, kaya mas makabubuti kung tumulong na lamang tayo sa gawaing bahay. Ikaapat, dahil sa takot sa pananakot ng mga klaseng buli sa paaralan, hindi sinunggong ni Ruel ang ginawang pagsusulat sa dingding at pamimitas ng bulaklak ng mga ito. Ano kaya ang iyong sagot? Malungkot. Hindi dapat maging hadlang ang takot o pananakot ng iyong kumag aral Dapat ay maging malakas tayo, tumindig sa totohanan at ipaglaban kung ano ang tama. Ikalima, Nag-aral ng mabuti si Krisha upang makakuha ng mataas na marka at ikarangal siya ng mga magulang. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, pinabati kita. Ang sino man katulad ni Krisha na nag-aaral upang mataas, mataas sa makuwang marka ay narapat lamang ikarangal ng mga magulang. Mag-aral tayong mabuti nang sa ganoon ay may pagmalaki natin ang ating mga sarili lalo tigit gatuan ng ating mga magulang ang mga pagsisikap na ating ginagawa. Sagutin kung tama o mali ang sinasaad ng bawat pangungusap. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Maaari mong isulat na lamang ang sagot sa iyong paderno. Una, ibinigay ni Marla ang kanyang na naipon para tulungan ang walang makayot na sa panahon ng COVID-19. Tama. Mas mabuti, mas mainam ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Ikalawa, nakipagsiksikan si Marvin sa maraming tao para lamang makakuha ng ayuda. Mali, sapagkat lahat ay makakatanggap, kailangan lamang natin maging disiplinado sa lahat ng oras nang sa ganoon, hindi tayo makasakit ng ating kapwa. Ikatlo, tumulong sa pamahagi ng deep goods at sumunod sa safety protocol upang hindi mahawa ng virus. Tama. Higit sa anuman, mahalaga, importante, ang pangalagaan natin ang ating mga sarili. Kaya naman, dapat ay sumunod sa anumang safety protocol upang hindi tayo magkaroon ng virus at mapangalagaan natin ang ating mga sarili, lalong-lalo na ating mga kalusugan. Pinagtawa na ni Jambi ang umihiyak na apektado ng pandemya. Mali. Dapat ay tulungan natin ang mga tao apektado ng pandemya. Hindi madali ang kanilang pinagdaraanan. Hindi madali ang kanilang na-experience o nararanasan. Kaya naman, importante na sila ay ating unawain, intindihin at higit sa lahat tulungan. Ikalima, naghatid ng tulong si Angel sa mga lugar na apektado ng COVID-19. Tama, hindi masama ang tumulo, lalo na sa mga apektado ng COVID-19, pero siyempre, isipin din natin ang ating kapakanan at ang ating kaligtasan. Saan man lugar tayo pumunta, lagi tayong sumunod sa safety protocols. Ang kalusugan at kaligtasan ng bawat isa ay mahalaga sa panahon ng pandemya. Kaya naman, Nararapat lamang na ingatan, protektahan natin laging ang ating mga sarili. Natapos na natin ang ating unang markahan, kaya binabati ko kayong lahat. Masayang masaya ako na nakasama ko kayo sa walong linggo ng ating pag-aaral. Nawa, sa pagpasok natin sa bagong markahan, na ikalawang markahan, samahan niyo pa rin akong maglakbay, tuklasin ang mga kaalaman na mayroon sa edukasyon, sa wapangatao, anin. Uli, maraming salamat at paalam. Hanggang sa muli nating pagkikita.